a statement on the killing of Mary Ann Dainolo, an overseas Filipino worker in Abu Dhabi, UAE. Amid the family's appeal for justice, what kind of government assistance would be given to the family of Dainolo? Walang pangako po ng Presidente, mabibigyan po ng hustisya at katarungan ang pagkamatay ng ating kababayan si Mary Ann Dainolo. No? Sa ngayon po, ang OWA po ang siyang tumutulong dito sa pamilya ni Mary Ann at in fact, ang OWA po ang tumulong para magkaroon po ng autopsy. No? Nang sa ganoon, mabigyan ng katarungan ng pagkamatay niya. No? May autopsy rin po nangyayari ngayon sa panig ng NBI at lahat po ng gastos para ilibing si Mary Ann ay sagot po ng ating OWA. No? At magkakaroon din po sila ng financial assistance at death benefit galing po sa OWA sa takdang panahon. Pero ngayon po, ang inaatupag natin ay bigyan ng katarungan itong pagkamatay ng ating kababayan na si Mary Ann Dainolo. Opo, second question niya, will the government review the OFW deployment to UAE to prevent a similar incident and ensure the protection of migrant workers? Patuloy yung proseso po ng pagbibigay proteksyon sa ating mga mamamayan na nagtatrabaho sa iba't ibang parte ng daigdig at ang ating pangako po ay hindi naman po tayo magkukulang sa pagbibigay ng kumbaga education doon sa ating mga kababayan kung anong dapat at hindi dapat gawin habang sila nasa abroad at patuloy po pagbibigay natin sa serbisyo kung sila po ay maging biktima ng krimen sa ibang bansa. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.